Yan, ito yung kalabo namin sa taas. Para kasi itong Ate Ray sa second floor. Guys, hindi natapos. So, ito lang. Nilagyan ko ng kalabo. May alugbati ako at saka sibuyas doon. Parang hindi nabubuhay, oh. Kasi naman, everyday pinupuntahan ni AC. Inuungad. Yung ungad nga? Yung mga lupa nila ba? Tingnan mo, oh. Yan. Nandyan ang mga nagasira. Siya lang talagang tao dito sa araw. So, ayan. Diba? Hinayaan ko lang to. Minsan yung mga kasaman ko sa work, pag inuubo yung mga anak nila, nagpapadala nito. Para yun. Ano ba yung Tagalog nito? Basta kalabo ito sa Bisaya. Yan si Isi. Laging pa-feature kahit hindi naman siya. Okay, thank you.